back to my YouTube channel at kakaw kami ngayon ng Dear Bicol Words Part 96. First, ang araw sa Bicol ay aldaw. Pero, halimbawa, anong aldaw na yan? Sa Tagalog nun ay anong araw na ngayon? Ang nagpahinga sa Bicol ay nagpahingalo. Ang nagkarigos sa Bicol ay naligo. Naligo siya sa dagat. Sa Bicol nun ay nagkarigos siya sa dagat. Ang pangugtuhan sa Tagalog ay tanghalian. Masarap ang kinain niya sa tanghalian. Sa Bicol nun ay masiram ang kinakain niya sa pangugtuhan. Ang mahangin sa Bicol ay maduros. Maduros yun yan. Sa Tagalog nun ay mahangin ngayon. Ang kalahati sa Bicol ay kabanga. Kabanga ang tubig niya. Sa Tagalog nun ay kalahati ang tubig niya. And thanks for watching. If you like this video, give me a thumbs up. And don't forget to subscribe to my channel. See you guys in the next video. Parang kamo.